Good morning everyone. Na tayo po ay nandito po sa bentahan po ng mga gulay at mga isda po sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So update natin yung kanilang mga latagan na mga tumpukan sa halagang 50 pesos, 100 pesos dito po sa Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. So sa mga nagtatanong po kung anong lugar po ito, ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila, para sa ating mga masugid na mga taga-subaybay o mga manonood. So update natin yung mga gulay nila dito. So Gandara, shout out, good morning sa'yo. Good morning. Shout out sa mga followers natin dyan. Ayun. Sa mga taga-Bulacan. Shout out po sa mga taga-Bulacan, no? So update ko yung mga presyohan. Magkano nga Baguio beans mo? Baguio beans, 70 kilo. 70 ang kilo. Carrot, Carrots, 80. No? So ito mga 10 pesos na to. Opo. Ayan, mga 10 pesos po na mga pangsinigang na gulay, malunggay na panggata, at alugbati na pangpakwet, no? So yan po ang inyo po mabibili ng mga gulay po dito kay Gandara o kay Gion, na asawa po ni Gandara. So yung mga nakabalot, 20 pesos. Okay, 20 pesos. Patatas natin magkano? Patatas, 120 ang kilo. 120 ang kilo. Luya, Luya, 41. 41 po, 160 ang mga kilo. So salamat sa iyo Gandara. So shout out. Thank you. Sa mga followers natin, ha. Salamat. Nakakalimut mag-subscribe. O sa mga gusto magninang sa kanyang anak, puntahan nyo lang po si Gandara sa Malabon Fish Market. Thank you. So ito pa yung mga latag nila, no, na ating pong mga ina-update. Mga pechay, lettuce, pipino, talong. So maraming latag po rito, no, itong kahabaan ng mga bentahan po ng mga gulay na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga gulay natin pong pinapasadaan sa kanilang mga latagan. Magkano lettuce? Sa kanila na to, diyan ka na? Ah, wala kang tinda. So, tawid tayo dito sa kabilang side sa mga bentahan na tayo ng mga isda na inyo pong mabibili, no? So, ito yung mga pasada natin sa kanilang mga gulay sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga 20 pesos, 50 pesos na mga latagan po ng mga sibuyas, kamatis, bawang. So yung mga tinda po nila, no? Good morning po, Nanay Noemi. Shout out po. Ang sipag nyo ngayon mag-boneless, ha? Magkano po isang piraso? Ay, malaki, 200 pesos po. Ayan. Yan po yung mga binabonus po ni Nanay Noemi, no? Nanay Noemi, salamat po. Thank you. God bless po. Ati tayo kay Boss Ari sa kanyang mga latag, no? Ng mga dalagang bukid. Ito yung dalagang bukid. Kapatid ng dalagang bilog. Kapatid ng dalagang lapad. So, marami pong mga lahi po yung mga dalagang bukid. So, Boss Aris, pwede ko pa malaman yung presyo. Durado po natin ay 200 pesos na kilo. At may mga tongsilyo rin po tayo rito. Walong iwa, ha? Magkano sa ganyan? Boss Aris, tortilyo? 240. Ngayon dalagang bukid. 200. Ito, sagisi. 20 mga sagisi, no? Medyo mataas. Ang local salmon, ayun, mga presyo 200, no? Yan yung mga latagan dito ni Boss Ari. Pero masarap dito isda na to, ha? Yung dalagang bukid na yan, no? Marami nga ng mga lahi. Meron pa nga niya kulay isa, yung may itim na kulay dilaw sa ilalim. Ayun, mga lahi nila ng mga dalagang bukid. Kasi maraming isda hindi nila nakikilala. Pero yan, lahi ng ano yan, ng mga dalagang bukid. Ito na natin magkano? 250. So
So bangus po natin ang kilo ay 100 at 200 pesos na kilo. Eh, labahita. Ayun, 200 pesos na labahita. No, sarap sa sigang yan, no? Local salmon. Boss Aris, thank you ha. So, shout out, good morning. So, dito tayo kay Kuya Wari naman. Malaki mga isdang barakuda at mga turado. Tapos, ayan, no? Mga isdang barakuda, no? Lalaki. Ulo. So, masarap sa mga sinigang yan, mga latag nila dito, no? Na inyo pong mabibili. Kuya Warren, magkano yung kilo nito? Ito yung kahapon, di ba? Magkano to? 160. 160? May ilang kilo yan? Dalawa. Eh, ito barakuda magkano? 240. Durado. So, yan po ay 160 per kilo. Sa mga tumpukan ay 100 pesos. At ang mga labahita natin ay 180, no, na kada kilo. So yan po yung update natin dito kay Paring Rodi sa kanya mga natagan ng mga isda na inyo pong mabibili. Shoutout sa'yo, pre. Das mag-vlog. Oo. Di pa tayo tapos eh. So bangot Tilapia Batangas, ng mga bangus. Yan po yung kada piraso ay 100 pesos, 120 po ang mga isang piraso dito ito sa kanyang latag po ng mga bangus. At Tilapia Batangas po rito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so balik na tayo dito. Update natin yung sa mga latag po dito ng mga tumpukan, no? So, siksikan ang bayan po ng Malabon Fish Market. Dito tayo sa mga nataga ni Lodi, Kabugris. So, tatawid tayo, no? So, dito natin simulan ang ating vlog sa Malabon Fish Market. Alright, so nakatawid na tayo. So, dito tayo sa pwestuhan ni Kabugris na ating kaibigan dito. So, shout out sa iyo, paring Kabugris. Good morning, good morning. So, mga kada piraso ng kanya mga bangus po dito ay meron po tayong 130, 150 at 160. So, malalaki, no? Halos 1 kilo na itong mga bentahan nila, oh. Ng mga bangus. So, napakamura po ng mga bangus na ating pong mabibili rito, no? Yan po yung mga presyuhan. Wala ka ngayong hipot, pre? Wala. Mahal. So wala tayong mga hipon na kanyang latag kundi mga salmon. Japayuki, no? 100 pesos tumpok, 150 kada kilo. So salamat Kabugris, thank you, shout out. So ayan, no, pinagkaagulan din ng pusit dito sa Malabon Fish Market, no? Yan yung mga latagan po nila dito. So abante tayo para sa latag nila dito ng mga isdang gulyasan. Fresh na mga latag ng gulyasan. Ayan, 120. Bali 240 per kilo. 140 sa ulo, kilo. 330 po sa mga kilo ng golden pompano. So shout out, good morning. Good morning po. Nakapamili na po ba kayo? Naghanap ako hipon eh. Ay, ipon ako. Napakamahal po ng ipon. Mahal ang ipon, mahal. Doble? Mahal ang presyo po ngayon. Iba mga, yung iba po mga nagpo-posit na lang. Sige po, ingat po kayo na, ingat. So, ayan po, 300 pesos naman po dito sa kilo ng mga pusit na inyo pong mabibili, oh. Grabe pusit natin, no? 300 pesos na kilo. So pinagkagulo ng ating mga mamimili, no? So hindi tayo makaabante
So ang daming kababayan po natin na dumayo no, sa bayan po ng Malabon. Oh, laman. Ay, bagong hiwa lang yan, madam. 120 na lang kalate. Ulo, 140. Ay, sandal latte. Ah, good. Bagong hiwa lang yan. Okay pa rin. Ayan, yung mga tumpukan po ng mga ano-ano bulyasan o tulingan. Alright, so dito yung mga latagan po ng mga tumpukan na atin pong ina-update sa Malabon Fish Market, no? So dito tayo sa mga salmon japayuki at galunggong na 100 pesos. So yung kada piraso po dito ng mga bangus ay 120, no? Shoutout. Ay, shout out po. Good morning. Good morning. Good morning po. Satan. Yan po yung mga masugid natin taga-subaybay sa ating vlog sa Malabon Fish Market, no? Ayan naman po yung mga kada piraso po dito ng mga bangus na inyo pong mabibili. May 120, 130, 110, 160, 150, 140. Sa kada piraso po ng mga bangus na inyo pong mabibili, no? Galunggong ay 100 pesos tumpok. Salmon japayuki ay 100 pesos din po ang mga tumpukan. Kapasi 50 pesos at mga pusit po natin dito ay 100 pesos. Ayan po yung mga tumpok na mga pusit. Buging. Sap-sap 100 pesos, no? Na mga kada tumpok na inyo pong mabibili. Alright, so diretso pa tayo sa ating update sa Malabon Fish Market. ₱50 sa mga tumpukan po rito. Chabeta ay 50 pesos tumpok. 100 pesos tumpok na mga talay batang. Ayan. So yan po yung mga latag po dito na inyo pong mabibili. At 160 po sa mga tulingan. 180 sa gulyasa, 140. 180. Yung lalangasan niya, yung laman niya mapula. Pwede mo balik yan kung hindi mo pula ang laman. Asan lang mapula dyan? Ayan, yung mga latagan po dito, no, na mga bangus na kada piraso po na bentahan nila sa Malabon Fish Market. Mars, good morning. Magkano gulyasan? 200 isang kilo. Ang bangus po natin 200 at kada piraso na 140. So ayan po yung presyohan po dito ng gulyasan at bangus. Mars, thank you ah. Salamat. Bagsat 230 ang kilo. Bossing. Ilang kalahati? Ilang piraso kalahati? Dalawahan po. Ayan. Pwede ako kalahati. 230 na kilo, no? Magkano na yan ya? Kalahati. So mga fresh na isda po na inyong mabibili, mga nilachay. Sa halagang 380 po ang kilo. So ito rin pwesto ni Kuya Warren, no, sa kapatid niya naman tong mga latag dito ng mga fresh na isda, mga bikaw, ayan. Mga dorado, salmon na lokal. Tapos 280 po sa mga pusit doon. So yan po yung mga price update po natin sa kanyang latag. Alright, so dito tayo kay kalahating ina, kalahating ama. Yan, 50 pesos tumpok. Yan ang mga presyo ng kanyang mga tunsoy na latagan. Kalahating ina, kalahating ama. Aray ko. 140, 130 kada piraso ng mga bangus, no? Kalahati yung busa. Oo, kalahati lang talaga.
Alright, so yan po ang ating vlog dito sa Malabon Fish Market at tagsa ang ating mga mamimili. At puntahan naman natin si Kuya Romy, update natin yung kanyang mga latag pa na kung meron pa siyang latag dito sa kanyang pwesto, no? Kuya Romy, good morning sa'yo. So shout out, good morning Joy. Shout out. Magkano yung mga latag po ng bangus natin? 200 ang kilo. 200 ang kilo. Ang mga tilapia Batangas, 120 pa rin. 120 pa rin po yung mga kada kilo ng tilapia Batangas po natin dito, no? Sa pwestuhan ni Jump Apparel. So good morning. Yeah, morning. Talaga meron siyang dalawang bola sa gilid. Malamig nga talaga. Maligo na naman ako, parang yelo. Sobrang lamig. So salamat Joy. Kuya Rami, thank you. God bless po. So shout out sa inyo. Shout out, good morning. Alright, so nakapag-ikot na tayo sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa pagsubaybay kay Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.